Okay, tutulungan kita yung kung paano magkakaroon ng views yung bago mong start na channel. Hi guys, first time nyo ba dito and gusto nyo matutong kumita ng extra income online? Click mo lang tong subscribe button and yung bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Okay guys, so si YouTube medyo matagal na siyang nagla-run and medyo marami na rin tayong competition. So okay, so hindi ako malaking YouTuber pero bakit ka ba maniniwala sa akin? Kasi from 0 views per day naging 5,000 views per day in one and a half month yung channel ko. And share ko sa inyo lahat kung paano ko ginawa yun. So siguro solid na yung content mo, maganda na yung content mo, kapanood-panood na siya. Pero kahit i-upload mo yan ngayon, kahit isang taon mo nang i-upload yan, kung hindi yan madi-discover, so habang buhay na lang ganyan yun, Or kahit gaano pa katagal, ganyan na lang yung views niyan. Okay guys, so dito tuturuan ko kayo kung paano magkakaroon kayo ng initial views or parang initial discovery. Para makilala kayo ni YouTube na yung mga in-upload nyo is kapanood-panood talaga. And para in the future, may suggest nyo to sa mga search, yung sa search engine ng YouTube, and do sa mga suggested videos, yung nasa kanan. So kailangan natin ng initial discovery. And magsisimula na tayo ngayon na. Okay guys, so nandito po tayo ngayon sa analytics nung ano natin, ng YouTube channel natin. Okay, so hindi ito dapat yung unang-unang ano natin, yung tip natin. Pero syempre, magsimula na tayo sa pinakamaganda. Pero siguro doon yung bago niya gawin to, solid na solid na po yung ano niyo, yung content niyo or yung i-upload niyo. Kumbaga, talagang maganda na siya na papanoorin siya mula simula hanggang dulo. Okay, so papakita ko sa inyo ngayon, ito na yung channel na. Hindi ko po siya pinagmamayabang. Eh. Pinapakita ko lang na ngayon, tingnan niyo po yung ano ko, yung views ko mas. Si YouTube na po yung nagpo-promote mismo sa kanya doon sa mga ibang viewers. Kumbaga si YouTube na yung gumagawa ng paraan para mapanood ako. Guys, ang keyword dito, si YouTube kasi ang pinaka gusto niya is magstay kayo doon sa mismong YouTube. So paano ba kayo magi-stay sa um, YouTube mismo? So dapat ang gusto ni YouTube, yung video niyo is pinapanood ng matagal. Pero si YouTube guys, hindi siya ano, hindi siya tao. So computer siya. So, isa pa pala is yun niya, 400 hours per minute ang ina-upload sa kanya. So, napakadami. Hindi niya kayang isa-isa yun Paano niya malalaman ngayon na yung um, content nyo is kapanood panod Kasi guys, kahit mag-upload ka dyan ng, ano, ng sabihin na natin na super ganda pang pelikula isang buwan mong pinagtsaga ang gawin yun. Pero pag in-upload mo yun, tas walang nanood, hindi malalaman ni YouTube na kapanood-panood yung video nyo. So, hindi niya ipopromote yun. So, guys, ito po yung simula na paano tayo magpapakilala kay YouTube na yung ina natin is kapanood-panood para siya mismo ipopromote nyo yun sa ibang tao. Okay, so, makikita mo dito. Okay, so, dito muna tayo sa isa. Okay guys, so may kita mo dito na ngayon na um, August 31, um, 6,500 views per day na tayo. Tapos yan, 6,700. Okay guys, so nagsimula tayo ng halos July. Yung first upload natin is July. So nandito yon. So ito po yung first upload natin is July 13. May kita mo na 22 views lang yan. Kasi yung unang kong upload dyan, hindi siya ganun ka-solid. And English pa yung ginawa ko. Hindi naman ako magaling mag-English. So parang nagmukhang trying hard na hindi naman naiintindihan. Tapos pinromote ko siya sa mga Pilipino. So karamihan na dyan, nanood ka, mag-anak ko lang. Okay guys, so sa July 19, may kita mo na 890. So, biglang tumaas. So, ano bang ginawa ko dyan? Mamaya, papakita ko sa inyo. Pero, papakita ko din sa inyo na, and, yung mga succeeding days, uh, malaki pa rin. Tapos, biglang lumet. Pero, dito sunod-sunod natin, tingnan mo. patas na siya ng patas. Ibig sabihin kasi, nakilala na tayo ni YouTube na nag, yun nga, naggumagawa tayo ng na magandang content and kapanood-panood na content. Pero, paano malalaman ni YouTube na kapanood-panood yung content mo? Um, kung wala namang nanonood pa sa ang pinakamahalagang word dito is yung watch time na salita. So yung watch time, ito yung parang sumusukat dun sa ano yung sa kung pinapanood ba yung video natin, yung gaano ba katagal pinapanood yung video natin. Meron pang pa average watch time. So medyo parang mahirap siya, 'di ba? Pero may magagawa tayong paraan. So ano ba yung magagawa nating paraan dyan? So itong ano to, itong 898 na to, papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko dyan. So siyempre ang hirap magkaroon ng exposure, 'di ba? So papakita ko ngayon sa inyo yung ginawa ko dyan. Okay, so makikita mo ito sa July 19, makikita mo dyan yung external. So, 799. So, yung mismong araw na yun, nung may nanonood na sa atin, sinimula na tayo i-promote ni YouTube. So, makikita mo dyan yung YouTube search. Meron ng 15, meron ng suggested videos. Suggested videos, guys, napakalakas ng ano na yan, eh, ng views makatak niyan. Yan yung mga nasa kanan yung video pag nanonood tayo. Ito, guys, yung suggested videos, ha. Ah. Yung makikita mo sa anong ba nanonood ka, yung makikita mo sa kanan, may mga videos dyan. So, yan yung suggested videos. So, guys, napakalaking bagay niyan, ha. Ah. May kita mo nga dito sa ano natin. Ayan yung pinakamalaki. Yan yung, ayun eh, no? May kita mo, 4,500 views per day yung binibigay niya. Ibig sabihin, kahit nasa ibang channel ka, o iba yung pinapanood mong YouTuber, so, masasuggest siya sa kanan. So, napaka-powerful niyan. So, yun nga, pagtagal-tagal si YouTube na yung magpapromote sa'yo. Pero, ang kailangan mo dito, yung exposure. So, dito, ituturo ko sa inyo sa episode 1, yung exposures. So, ano ba yung external? Andiyan yung Facebook, Twitter, saka Instagram. Okay, so guys, kung may iba pa kayong alam, ha, yung mga Snapchat, yung mga Reddit, so pwede nyo rin siyang gamitin. Pero meron kasi tamang approach din dun sa mga ano na yun, sa mga um, social media na yun. So, kumbaga, hindi pa, pa promote ni YouTube yung video natin, pero tayo mismo yung magpo-promote sa video natin para magkaroon tayo ng watch time. Simulan natin sa pinakamadali para sa akin, na is Facebook. Okay, so una is yung sa Facebook natin. So, sa timeline mo, pwede mo siyang i So, pwede mong ilagay yung link dyan, tas malalagay na dyan mismo yung video, tas i-describe mo yung video kung ano siya. Kung halimbawa ako, gumagawa ng online job. So, para sa mga tambay, kung kayo mga tungkol sa, halimbawa, namimili kayo sa Divisoria, so sabihin nyo dyan yung mga, ang ganda pala dito sa Divisoria, maganda yung mga napamilihan namin, mura na napamilihan namin. So, ganun. I-promote mo yung mismong laman ng video, wag na wag kayong gagawa ng clickbait. Kasi pag gumawa ka na yung clickbait, ma-hurt yung watch time. No? So, pag hindi pinapanood yung, kapag kinlik lang, tas hindi pinanood yung video niyo hindi siya ano, makakatulong. So, hindi kayo pa ni YouTube kapag ganun. So mahalaga na ano ay ilagay niyo yung kumbaga yung kung kakilala niyo pa lang naman tapusin niyo hanggang dulo. So parang favor yon kasi para yung mga average view duration natin is malaki. So kapag tapos ka na i-post mo lang. So yan yung ano parang isa sa mga pinakamadali yung sa timeline mo lang. So yan makikita na dyan yung video mo. Huwag kang magalang kapag pinlain niyan niya magka-count siya as view. Okay guys, so yan yung one way ha, sa timeline nyo. So pwede pa dito sa Messenger. Gumawa kayo ng ano yung group ng family niyo, yung mga close family niyo, halimbawa yung mga mama mo, papa mo. Yung kapatid ng mama mo, kapatid ng papa mo, yung mga pinsan mo. So, yung mga pwede mong hinga ng favor. Ano ba? Ayan, panoorin po and tapusin bago i-close. So, yung mga kapamilya mo, pwede kang humingi ng mga suggestions sa kanila. And pwede na lang kayo magpa-subscribe sa kanila. Kasi, so, hindi ako ano doon sa mga sabto-saba. Kasi, ma Um, in the future papaliwanag ako kung bakit pero sila kasi yung mga pag nagpa-subscribe kay sa kanila sila yung papanoorin nila yung video mo kahit hindi nila ganoon kagusto para mag magbigay ng mga suggestion so yan nga yung mga kapamilya mo sa close group nyo mag-post um, ka dyan ng video yung video mo tapos papanood mo sa kanila tapos humingi ka ng suggestion and ipatapos mo yung video para sa ano sa average duration and para sa watch time mo na rin oi okay, so guys yan ha, um, another way yung sa close group ng pamilya mo Okay guys, so one more thing is um yung sa mga Facebook group. Okay, so kapag nandito na kayo sa group, mag-post na kayo dito. Siguro din nyo lang nakapareho nyo sila ng ano ba, kung aso, aso, ganun. Kung mga vlog, ba, tungkol doon sa mga lugar. So sa lugar doon kayo mag-post. So pwede nyo ipromote yung sarili nyo doon. So, ipaliwanag mo, napakaganda na ng napamilihan namin. So, kunwari sa Divisoria. Pero hindi kasi ano yung Divisoria, yung ano ko, yung video ko. Pero so, yun nga, um, ilagay mo dyan, tapos i-post mo lang. Okay guys, so may chance na maban kayo sa mga grupa. Kasi syempre yung mga group ayaw nila ng ganyan. Syempre pinapaalis nyo sa Facebook. So para binibigyan nyo ng mga link. So pwede kayo maban. Pero hindi naman lahat. So iba hinahayaan lang nila kung wala naman kayong pinopromote na masama. Pero yun nga, kung naban man kayo, okay lang yun. So Facebook lang naman yun. Gumawa na lang kayo ng bagong account nyo kung gusto nyo na parang pampromote nyo sa sarili nyo. Para maban man kayo, okay lang. So pagtapos ka na, i-post mo lang yan. Ha. Okay guys, so dito ah, dalawa yung papanoorin nila. Pag click nila yung link, mapupunta sila sa YouTube channel. Pag click nila itong play, mape-play nila sa Facebook. Pero pareho yung nagka-count yun as view. Okay guys, so next naman is Instagram. Okay guys, hindi ako master ng Instagram. Ah, kasi wala ko lang dito. And hindi rin ako ganun ka-successful dito. Pero nakakapagbigay dito ng external na views. Okay, ang gusto ko dito is kahit konti lang yung followers mo. Basta yung hashtag mo is parang medyo sikat or trending. Lalabas din siya doon sa mga wall ng iba. So, halimbawa yun, mga tungkol yung sa mga ano ko earn money, video, YouTube, YouTuber. So, lumalabas din siya sa iba. So, makikita mo dito na 22 likes. Yung mga nag-likes na yan, hindi ko kakilala yan. So, ano, eh mga hindi ko kakilala yung mga yan. Pero, yun nga, nag-ano sila. Kung baga, nakikita nila yung post mo. So, nagkakaroon ka rin ng exposure na pwede nilang panoorin yung video mo. Make sure lang na yung um, description mo is tama sa video mo mismo para hindi sila maklikbait. Pag naklikbait kasi sila, ang tendency niyan is, aalis sila agad doon sa video mo. Halimbawa, 5 seconds pa lang. So, alis na sila. And, yun nga, makaka-hurt yun sa watch time natin. Okay, guys. So, yung last natin is yung Twitter. Okay, so, guys. Worst ako dito. Pero, isa to sa pinakamaganda. So, kada upload nyo sa YouTube, may option kayo doon na kada upload nyo is automatic. Nagpo-post siya sa Twitter. Okay, so ako kasi 10 lang yung followers ko. Pero pag nag-upload ako ng video, so malalabas dun sa 10 followers ko. Pwede na lang i-view. Kung kayo marami po yung followers nyo, mas maganda kung 100 yung followers nyo. So pag nag-ano kayo dito, may tendency na panoorin nila. Okay guys, so ito po yung part 2 ng video natin. Na kung saan parang mag magpapakilala tayo kay YouTube, nakapanood-panood natin. So ito yung parang pinaka-exposure ng channel natin para magsimula tayong promote ni YouTube. So pag kinlik mo pala yun, may kita mo dyan yung mismong day, tapos click mo tong external. May kita mo dito lahat ng nag-provide sa'yo galing sa external. So, may kita mo dito na puro Facebook. So, yung mga galing Facebook na pumunta doon sa um, video mo, so, may kita mo dito. So, 750. Etong M Facebook, Ang um, ayan yung messenger. So, yung mga sinend sined mo sa messenger or yung sa mga family group mo, pag pinlayin nila doon, may kita mo dito yan. So, nagka-count pa rin siya as view. So, parang may watch time pa rin siya. So, yun nga, effective yun, guys. Okay, guys. So, pasensya na. Hindi ako yung million-million-million subscriber. So, hindi ganun billion-billion yung views ko. Pero, yun nga, um, sinashare ko sa inyo kung paano ko nakuha tong ganito. Hindi ko naman pinagmamalaki, guys. Ha. Okay, guys. So, sa next episode nitong YouTuber tips natin, ituturo ko sa inyo kung paano kayo mapupunta dito sa suggested videos sa YouTube search. So, ang next topic natin is yung sa video tags. Guys, kung meron po kayong question sa online job or sa mga YouTube tips natin, i-follow nyo po ako sa Twitter, tapos i-tweet nyo po ako doon. So, doon po ako pinakaunang-unang sumasagot yung mga nag-tweet sa akin. Thank you!